Maya-maya lang, sasagutin na ni Kenneth at ni Pamela ang mga tanong na tinatanggap po ba si Pamela, Kenneth bilang inyong magiging esposo o esposa. Opo, Padre. Opo, Padre. Ang iyong pag-alala, kanyang mapapakalma. Ang dating ayaw mo, ika'y magkakagusto. Ang isa'y dalawa, kayong dalawa'y iisa. Saan ka man magpunta, ding hindi ka na mag-iisa. Gano'n rin ang panulong pagbabiyala. High blood. Cholesterol. Alam mo yun nung kaya na-assess yung kaya. Si Kenneth, hindi man nagbagong itsura magmula nung seminarista pa kami. Hanggang ngayon, yan pa rin. Si Pamela, para siyang si Yaya Dab kanina. Parang si Alda. Action. Sisigot ko. Pagkira na ako tuloy. Tanong oras. Action. Sa iyong mga patawa, hindi ka napapalya. Siya ang tanging bangka, pagbaha ng BP at cholesterol. Alam ka pa ba? Pinapabili ng iyong napakasing braid. Oh my gosh, this is so useless. Ng iyong magiging asawa. Nais kong malaman mo na ikaw lang ang pangarap ko. Sa'yo, ikot itong araw ko. Ang mundo ko ay iyong iyo. Maraming salamat. Iba talaga Tagalog with feelings. balang araw. Sa dinami-daming tao sa mundo, abay akalain mo tayo ay matatagpo. Katugmang puso, sa wakas simula na to.